Good day! So for today's video, we are going to unbox this mystery box from Programmers Developers. The items inside is worth of 1,830. Pero pag binili natin siya, 999 na lang. Ano kaya yun? Excited na ako na buksan itong mystery box na to. So samahan niyo ako para malaman natin kung ano yung laman. So, bukas na yung ating mystery box. So, ang gagawin natin ay i-check natin itong laman ng mystery box. Okay, so, ito yung una nating item. Trust me, I'm a programmer developer. Okay, sa likod, meron siyang logo ng Programmers Developers. Okay. Next. Ooh. Tatlong lace. Ayan, so tatlong lace, may nakasulat na programmers, tapos developers na nakasulat. Sa iba, ganun din na nakasulat, Programmers Developers. Okay, the next is Don't Reinvent the Wheel. Okay, I think siguro mga puro t-shirt lang yung laman ng package. Tsaka maybe lace. Ano to? Ayun. Ito, meron naman tayong keychain. So, yung keychain naman na to, puro mga programming languages yung nakasulat, like Ruby, COBOL, Perl, PHP, Java, MATLAB. Next item. Ayan. So, ang next item natin ay t-shirt ulit. Converting into code. Programmers Developers. Error 404, sleep not found. Wow. Sleep not found. Kasi actually, maraming mga programmers talagang sobra talaga yung puyat. Itong shirt na isang to, chinek ko siya and umiilaw pala siya kasi glow in the dark. Okay, next is lace ulit. Actually, ito rin yung parang nakasulat dun sa keychain na nakita natin kanina. Okay, next item. Okay, next item is programmers. And then, ganun din, Programmers Developers. Ito hindi na to t-shirt, hindi rin siya keychain. Hindi rin siya lace, siguro. Ano kaya ito? Oh, puzzle naman siya. So, puzzle siya na may logo ng Programmers Developers at saka yun, mga programming languages. Okay, and then another keychain ng logo ng Programmers Developers. Okay, keychain ulit. Wala bang iba? Ano ba to? Sticker ba to?
sticker yata. Okay. Okay, next is lace ulit siya. Pero wala na nakalagay na programmers, developers. Okay, and then keychain ulit. Ito, marami siya eh. Kunin ko na lahat. Okay, pare-pareho lang naman siya. Ayan, sticker na, sticker ulit, sticker, then sticker, stickers. Okay guys, so dito na nagtatapos ang ating unboxing. I would like to congratulate you kasi umabot ka sa last part ng video na ito. Dahil lahat ng items na yon ay ipapag-giveaway natin. All you have to do is share this video on your Facebook with the hashtag MrBoxDay. Mamimili ako sa March 4 kung sino-sino ang mananalo para sa mga pag-giveaways na ito. And on March 9, I will upload another video and doon ko babanggitin kung sino yung panalo. If you like this video, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell button para mas updated ka sa mga bago kong videos na ilalabas. That's all guys, Day signing off.